So, proceed po tayo. Ayan, sana tayo doon na po sa technique kung paano hindi mag-dry yung ating cakes if ever po na itago natin siya or store po natin sa refrigerator. Ayan, kasi syempre kung hindi mo ilagay sa refrigerator, lalanggamin. Although, kapag may mga ganyan naman, pag may mga party, unang nauubos yung cake, di ba? May matitira pa bang cake? Syempre, may mga take home na yung iba dyan. No? Sino ba hindi nagtitake home pag pumupunta sa birthday party? Matik na yun. Okay, next is the frosting and toppings. Ayan. So we have the frosting and topping ng ating cakes. So we have the boiled icing. Ayan. So it storage po siya for the temperature, room temperature. Be sure to cover tightly but do not refrigerate ulit ang ating boiled icing. It will begin to set. Once the cake has been frosted with the boiled icing, it can be stored at room temperature. Freezing is not recommended. Ayan. So if ever po na yan po yung gagamitin natin on our cake, the boiled icing is bawal po siyang i-refrigerate. Ayan. So, and then hindi din siya i-freeze. Ayan. Next is the buttercream frosting. Pwede din siya stored on the room temperature. The buttercream can be stored in refrigerated and in airtight container for 2 weeks before using. Remove it from the refrigerator at least an hour before using so it will warm to the room temperature. It can also be frozen for extended storage. A decorated cake with a buttercream frosting can be stored at room temperature for up to 3 days. If you want to refrigerate the decorated cakes, place in the refrigerator and wrapped until the frosting hardens slightly. It can then be loosely covered with plastic. So, buttercream frosting can be frozen. Ayan. So, the buttercream, if ever na-apply na sa cake, pwede po siyang i-refrigerate. So, if ever po na hindi po natin, itatago po natin yung ating buttercream icing, pwede po siya itago on the refrigerator. But, you have to remove from the refrigerator at least an hour. Diba? Para po, mag-iba yung kanyang temperature para on the room temperature na. Next is the cream cheese frosting. The cream cheese frosting must be refrigerated. Cream cheese frosting can be stored in the refrigerator for up to 2 weeks before using. Ayan. The dusting naman ng atin, yung dusting naman, yung ibig sabihin na dusting is yung ginagawa kasi dyan na dusting is yung mga tawag dito, yung ating powdered sugar at kung mga ano-ano pang mga sugar coated, 'di ba? So pwede po itago on the room temperature storage. Many dusting ingredients are shelf staple items that should be stored accordingly. When applied to the cake, storage time should be followed as what is appropriate for the type of cakes. When using powdered sugar for dusting, it is good idea to wait to dust the cake just before serving because the cake can absorb the sugar, especially it is a moist cake. Ano po ba yung powdered sugar? Nakatikim na po ba tayo ng Bavarian na tawag dito? Bavarian donut, Saint Agatha. Yon, yung kulay puti na ganon, that is a powdered sugar. Ayan. So yun po yung dinadust. So, kapag matagal na kasi, lalong-lalo na kapag yung moist cakes ang gagamitin natin, tapos idadust natin doon, syempre, di ba, kapag mabasa yung cake or yung tinapay na yun, is naa-absorb niya yung powdered sugar. So, hindi na siya ganun ka-fresh tignan, di ba? Kasi parang dumikit na siya na something, parang, alam mo yung tignan mo na siya, hindi na siya appetizing tignan kasi nakadikit na lalo, nagmo-moist na. 'Di ba? So parang hindi na siya kaaya-ayang kainin, 'di ba? So yun po, 'di ba kapag matagal yung Bavarian donut na tawag doon na naka-stay lang siya, 'di ba? Ina-absorb niya yung dust or yung powdered sugar coating dun sa donut natin. Pero kung bago pa lang nabili, 'di ba? Ang sarap-sarap siyang tignan kasi parang tawag dito. Dati naiinis ako diyan sa donut na pinapagpag ko siya. Naranasan niyo ba 'yon? Pinapagpag bago kainin kasi 'di ba parang ang messy?
Ganon ako dati. Pag kumakain ng donut, pinapagpag ko yung tawag dito. Minsan, tinatanggal ko pa siya. Kasi parang, di ba, napaka-messy sa bibig kapag kinagat mo siya, di ba? So, ganon yung tawag doon, yung aking experience dati. Pero nung naintindihan ko, okay, ganyan pala talaga siya. 'Di ba? Kahit sa pandesal, ayaw ko yung may tawag doon, dumidikit doon sa pandesal. Pinapagpag ko din 'yon. Yung tawag doon, yung ah breadcrumbs. Ayaw na ayaw ko yun sa pandesal. Bakit may ganyan? Parang alikabok. Pinapagpag ko bago kainin. Ayun. Napaka-weird ko kumain. Ayan, so yun po. And then the fondant. Ano po ba yung fondant? O now, other, tawag dito, the previous lesson natin, napakita ko po kung ano po ang itsura ng fondant. Tama po ba? Ayan, so we have the fresh fruit toppings. Ayan, nandun din po yun. So, room temperature lang siya store. Yung fruit toppings din, ganun din po. And then the ganache. Ayan, it pronounced ganache. Ito po i-highlight natin. Nakikita po? Ayan, so that is ganache. It pronounced ganache. Hindi siya ganache it's ganache. Or ganache, di ba? Ganache. Ayan, so it's a French term for chocolate coating or frosting. So the room temperature din po siya kasi nagkukuan po yan, nagsiset. Di ba? Kasi tinunaw lang po yan na tawag dito. Tinunaw lang po yan na chocolate bar. And then nilagyan ng butter para maging glossy. And then nilagyan po siya ng all-purpose cream or heavy cream. Ayan. So yan po ang kanyang consistency. So tinunaw lang siya in the double broiler. Ayan. And then next is the glaze and syrup. Ayan. So nandun din naman po on our previous lesson kung ano po yung glaze and syrup. Room temperature din ulit. And then the gum paste, the sugar paste, or tinatawag nila minsan na marzipan. So, ginagawa po ng marzipan is, sa mga susunod po na mga lessons natin, gagawa na kayo kasi it's a simple kwan lang siya. Pwede siyang maging dessert. Para siyang, alam nyo yung, ano ba yung pastillas. Nakatikim na ba kayo ng pastillas? Ayun. So, that is that one type of gum paste, di ba? Pastillas. So, gagawa din tayo niyan kung paano. Pero, tuturuan ko muna kayo, syempre, on our susunod na mga lessons. Kung paano ba gumawa ng pastillas. So, gagawa tayo ng pastillas na most innovative. Ibig sabihin, base po natin is kamuting kahoy. Ayan. Kala nyo gagawa tayo niyan. Pwede nyo yan gawing negosyo. So, that is the gum paste, sugar paste. Ayan. Tawag dyan is sa ating layman's term or dito sa atin, ginagamitan ng tawag dito, sugar and ano pa ba? Cornstarch and tawag dito, coconut, di ba? So, yun yung kuha ng pastillas natin dito. So, pero yung sa akin kasi na ituturo sa inyo is, ating base ingredients natin is kamoting kahoy na nilaga. Diba? Yes. Diba? Para mas maganda. Diba may mga available naman yan sa palengke na nilagang kamoting kahoy? Kumakain ba kayo nun? Opo. Yun, diba? Magasarap yun kapag tawag dito, yung bagong luto. 'Di ba? Sa mga palengke mayroon 'yan. Nilalagyan nila minsan ng kinayod na niyog, 'di ba? So doon mo sinasawsaw 'yon. So masarap 'yun sa coffee kapag umaga. Nagki-crave tuloy ako niyan. Okay, and then the meringue style frosting. The meringue is pareho lang po doon sa tawag dito sa boiled icing, but hindi siya niluluto. It is egg whites lang siya and then sugar. So that is a meringue style frosting. So yan yung mga nakikita natin na mga, 'di ba sa cakes na nabibili natin may mga flower. Napansin nyo ba 'yon? Yes po. Ayan, gawa po yan sa egg whites lang at sugar kaya ang tamis-tamis, 'di ba? Yun yung mga flower decoration doon. That is a meringue style frosting. Kasi 'di ba, mabilis lang siyang tumigas. So it's a combination lang siya ng egg whites and sugar and then nilagyan nila ng food color para 'di ba it's most attractive. Ayan. Next is the royal icing. The royal icing is the same with the meringue. Okay po. At saka 'di ba yung meringue